Tinatayang nasa 8 milyon na kinabibilangan ng senior citizen at PWDs ang pinipiling hindi bumoto dahil sa lagay ng siksikan at aberya sa mga presinto nitong 2019 midterm election ayon sa Philippine Statistics Authority. Kaya bahagi ng reforma na itinutulak ngayon ng Senado ang pagpasa sa tinatawag na Early Voting Law o ang Senate Bill number 1104. Sa pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, minungkahi ng Commission on Election o COMELEC na dagdagan ng araw at habaan ng oras ng pagboto ng mga Pilipino sa 2022 national election upang maiwasang makompromiso ang health security protocol ngayong panahon ng pandemya. Medyo worry kami sa 2 to 3 days of election. The COMELEC is actually tending towards longer election hours. Nakikita po natin sa ibang bansa, especially yung mga malalaking elections, they do have elections that last for up to 12 hours. And so yung tendency po ng COMELEC right now, the predisposition of COMELEC right now is to go towards longer election hours and perhaps smaller precinct sizes. Maisa sa alang-alang umano ang espasyo sa mga silid-aralan na malimit na nagsisiksikan ng mga botante. Kaya ang suwestyon ng COMELEC mabalangkas agad ng Senado ang reforma na limitadong bilang ng mga botante sa kada presinto. But that will also, again, have an impact on the physical preparations naman. Because kakailanganin natin ng mas malaking mga espasyo at mas malalaking lugar. Kaya nga, kasi dadami yan. Yes po, ma'am. And syempre, dadami rin ang ating personnel requirements. Bukod sa mga senior citizen at PWDs, kasama rin sa iminumungkahi sa pagbalangkas ng reforma sa early voting law ay ang mga persons with comorbidities. Naitanong din kung handa ang election body para sa mga alternatibong paraan ng pagboto, gaya ng mail voting. Sagot ng COMELEC. Ma'am, yung mail voting kasi, while we're willing to explore that possibility, the fact is, for mail voting to work, we need really the postal service, not so much. Yes. COMELEC will take charge of the mail once it has been received by us. Pero yung process of getting it to us is something out of our control. So, pabor naman ang mga senior citizen dito sa Central Luzon sa panukalang mas maagang pagboto. Ay, dapat bigyan kayo ng special day para sa election. Oo, siyempre. Bakit po, Nay? Gusto ko maunay ako sa hindi mahirapan, hindi masikip. Dahil pandemic ngayon. Dapat po ba na meron tayong special day yung mga senior citizen? Oo, para hindi kami mahirapan, mga PWD, tsaka senior. Kaya sa tingin mo, kailangan ng special day para sa election sa mga senior citizen? Opo. Bakit po? Kasi lalo na ngayon, pandemya, senior na sila, dapat talaga ng special day para sa kanila. Ang expansion ng mga eligible group bukod sa media, government personnel, police at militar sa early voting day, isa sa ikinukonsidera para maiwasan ng pagdagsa sa mga presinto sa halalan. Sinertipikahan ng urgent ng Senado ang usaping ito, lalo na't maaring makompromiso hindi lamang health security protocol, kundi ang makatotohanang bilang ng mga Pilipinong nais mamili ng bagong mamumuno ng lider sa bansa. Paolo G. Santos, CLTV News.